7 IFM Report. Handa umanong mag-resign si Binmali Mayor Pedro Merera III sa pwesto kung mapapatunayan ni Vice Mayor Simplicio Rosario ang mga paratang nito na may irregularidad umanong ginagawa ang alkalde sa pondo ng Binmalay. Para kung meron yan, magre-resign ako, Vice Mayor. Ako, isang salita lang ako. Pag ito ay yung mismong pondo ng para sa basketball ay kinuha ko sa pondo ng munisipyo. Ito lang sasabihin ko sa iyo, I have my words. Mag-mayor ka, papalitan mo ko dahil iisa lang ang aking salita. Pero ako, tutuparin ko. Kung may mapapatunayan ka. Ito ay matapos ipahayag ni Vice Mayor Rosario sa isang radio interview ang patungkol sa pagpapakalat umano ng alkalde ng impormasyon na mula sa personal na bulsa nito ang perang ginagastos sa kanyang mga programa tulad ng pagpapagawa ng mga uniforme na nakapaloob sa annual budget ng bayan. Bagaman hindi na nagbigay ng iba pang detalye ang BC Alkalde, nilinaw ni Mayor Merera na mula sa budget ng munisipyo ang uniforme para sa mga mag-aaral, habang mula naman sa kanya ang jersey ng mga manlalaro sa Inter-Barangay Basketball Tournament na isinagawa noong Nobyembre. Iba yung uniforme ng mga estudyante, iba yung uniforme sa laro. Well, yung laro na mangyayari ngayon, sagot ko po yun. Walang pondo ng munisipyo. Although yung mismong sinasabi ng uniforme ng lahat ng mga estudyante dito sa bayan ng Binmalay ay pondo ng munisipyo. Kaugnay nito, bukas umano si Mayor Merera III sa isang debate kasama ang BC Alkalde upang talakayin ang mga isyong ibinabato laban sa kanya. Kasama mo mula dito sa IFM Dikupan, ito si Idol Jam Victorio, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM.